So, ang kailangan natin guys para makapaglagay tayo ng disc brake sa ating motorized bicycle ay ito. Hello guys! Welcome back to my channel. Ang video na ito ay kadugtong ng previous video natin na disc brake installation. Sana makatulong sa inyo ang video na ito. So, ito guys, yung kakabitan natin ng disc brake. Ito yung karaniwang ginagamit ng mga motorized bike builders. Kasi maluwang yung frame niya, madaling kabitan ng engine. Pero ang nagiging problema dito guys, mahina yung brake. So, ito ngayon, kakabitan natin ng disc brake. So, ang gagawin natin guys, papalitan natin itong plate ng 32 teeth or 36 teeth sprocket. At may kakabit tayong adapter dito para maikabit natin yung caliper ng ating disc brake. Papalitan din natin itong rim natin para mailagay natin yung disc plate dito sa ating hub. So ito guys, yung kakabit natin, nalagay ko na yung 32 teeth sprocket at 203 mm disc brake. So ilagay na natin sa ating bike. Para mailagay natin guys ang ating caliper, kailangan natin ng adapter. Ito yon. Itong part na to, ito yung nakapasok sa may ihe ng ating hub. So ito naman guys yung nakalagay sa ating frame ng ating bike. Lagyan natin ng rubber para mag-fit siya ng maayos. Ayan. Saka natin ilagay sa frame ng ating bike at nakakonekta sa adapter na inilagay natin.
So ayan guys, naikabit ko na yung lagayan ng ating caliper. Pwede na natin ilagay ang ating caliper. Ito guys yung ating caliper. Nga lang wala akong nabiling holder ng para sa 203mm na display, kaya bolt and nut muna ang ginamit ko para mailagay natin. So ayan guys, naikabit na natin ang ating caliper. Okay na ang ating disc brake. Naikabit na natin sa ating motorized bicycle. Pwede na natin tong gamitin kahit na aabot ng 60 km/h o mahigit pa ang takbo ng ating motorized bicycle. Ang gagawin na lang natin guys ay palitan natin itong brake cable at brake cable wire ng mas mahaba para umabot siya dito sa ating caliper. Dito siya nakakabit guys. Ayan.